pastor by calling and farmer by profession. Na in love ako sa farming nung simula nung 2011, nung ako ay magtrabaho sa isang malawak na farm. Mayroong mga more or less mga 500 na hektaryang sugarcane plantation, may mga ilang hektaryang bayabas, pineapple, kape, pinya, o pineapple ngayon, at saka marami pang mga fruit bearing trees tulad ng lansunis, rambutan, at mga kalamansi. Doon ay hands-on ang aming training. Napusuan ako ng aming amo at ako ang pinapadala palagi sa mga seminars, hands-on na training ng farming, iba't ibang uri ng farming. Pag-aalaga ng halaman at pag-aalaga ng lupa ay parang magkasama yan, magkasabay. Goes together. Parang katawan ho natin yan, ang tanim. May oras din po, may protocol din pong sinusunod yan. Ang farming kasi parang tapos mo ng planting, cultivation, weeding, weed control, at saka pag-aabono at pag-spray ng insecticide at saka fungicide o foliar fertilizer. Kailangan may susundin ka po diyan na ano, may sinusunod kang time o protocol na sinusunod. Pag oras ng spray, oras talaga ng spray yan. Pag oras ng abono, oras talaga ng pag-aabono yan. Kasi pag delay mo yan ang pagpapakain sa kanya, katulad din yan ng isang katawan ng tao, pag delay lagi ang pagkain, di malnourish. Pag malnourish ang tanim, huwag mong asahan na magka-produce yan ng magandang bunga, quality bunga. Hindi din po siya magpo-produce ng quality bunga. At magiging sakitin din po siya. Parang katawan nga po. Parang sa atin, pag-alaga ng church, parang ganun din pag-alaga ng halaman. Ang tinatanim namin ngayon ay, currently, mayroon kaming bayabas. Mag-anim na buwan na ngayong December. At mayroon din po in between papaya. Ang papaya namin ay, nag-try lang ako ng papaya. Ayan ay galing yan sa Mindanao yung kanyang variety. At hopefully, kami ay magtatanim ng pinya itong 2022. Mga pineapple na magagandang variety. Pagka may technology ka po sa farming, kahit magpareho kayo ng variety, magkakatalo lang kayo sa quality ng produkto. Kaya, yun ang advantage ng farming. At lagi nating tatandaan, farming is business. Pag alisin mo ang business sa farming, wala mangyayari sa pagpa-farming mo. Kahit kaunti ang iyong taniman, pagpalagay natin kalahating hektarya, pero ang concept mo ng pagpa-farming is business, o onlad po ang magsasaka. Malaki ang contribution sa distrikto ng Quezon po niyan kasi malawak po dito ang lupa at nakatiwangwang lang at karamihan ng mga nagtatanim ay wala po silang gaanong malawak na kaalaman sa pagsasaka. Wala po talaga. Lalo na sa pagtatanim ng niyog, may problema na rin ho sila kasi wala sa order ang pagtatanim nila ng niyog. Dapat tama ang spacing na tama yung linya. Yung pagtatanim ng niyog, hindi lang kung saan-saan mo ino yan. Parang ipot na lang ng kambing niya kung saan-saan babagsak. Hindi po ganoon ang farming. Pagka-farming ka, mag-develop ka rin ng sarili mong technology na fit doon sa lupa na sinasaka mo. Katulad ng paglilista. Lagi po yan, observe. Lagi ka nag-observe. Ililista mong naobserbahan mo. And then later on, sa ka-observe mo, makilala mo na ang sakit ngayon ng kanin. Makilala mo na ngayon kung anong pangangailangan ng lupa. At later on, makadevelop ka ng sarili mong technology. Pag wala ka nun, ay mayayari ang pagpaparming mo. Parang mangungutang ka ng abono, napakamahal ngayon. Super mahal, walang kontrol lang ating gobyerno sa pagmahal ng mga agricultural na gamit. Abono, lalo na. Insecticide, fungicide, napakamahal. Kaya mahalaga yan sa distrikto, dito sa buong Quezon as a whole, ha? Mahalaga na ang farmer ay unang-una magkaroon po siya ng passion sa kanyang ginagawa. Kasi pag wala kang passion, hindi ka passionate sa pagpa-farm, hindi ka makadevelop ng technology at hindi ka magtatagumpay. Kailangan sa puso po yan nagsisimula. At magdevelop ka rin ng iyong technology sa lugar na fit doon sa iyong lupa na sinasaka. Sa una at dalawang taon, malamang hindi ka magtagumpay. Pero pagtsatsagaan mo lang yan, magtatagumpay at magtatagumpay ka bilang magsasaka. And one day, maalalaman mo kung gaano ka na kagaling na magsasaka at ikaw ay uunlad. Siguradong sigurado po yun.